Friday the 13 ngayon. Kanina pa nagpapandar. Putol. Ang unang nasira, yung dulo. Tapos, naputol yung hawakan. Ha? Makukulong ka dyan. Ang ibon yan. Maya. Ah, kailangan na rin palang palitan ito. Saan na yun, man? Ay, ito. Yung mga idol, oh. Wow. Labas na yung fly. Woo! Friday the 13 nga naman talaga. Friday the 13. Pag kinabutan ka naman talaga ng kamalasan, oh. Pati gulong pwede nung papalitan. Welcome to my vlog, guys. Let's go. Kasakada ka na, kuya? Ha? Sakada ka na. Oo, nakapagsakada ako. Kaya to, Miguel. Pero hindi naman na kwan, Sabi hindi nga naman tumingin. na ang tawag doon, nagloko. Pero meron ng kunting parang gumaganon siya. Oo. Yo, alright mga idol. So ito pala yung continuation ng vlog natin kanina. Dahil Friday the 13 pala, hindi ko alam. Eh tayo yung tinamaan ng Friday the 13 na yan. So tumirik tayo kanina dun sa parting Dulawan. So yun pala yung naging dahilan, no, madumi yung karburador. So nandito tayo sa shop ni Sherwin para ipalinisan natin yung karburador dahil babiyahe kami bukas. So kailangan natin maipagawa to. Kasi pag sa Bulinaw pa, eh masyado nang malayo. Kaya dito na lang kay Sherwin. Total siya na rin lang gumawa kanina. Kaya dito na natin papagawa. Kakayanin pa kaya ng kanyan man bukas? Alamin na? Kaya. Tapos papagawa pala natin to. Madulas. Papagawa din natin tong sa gulong kasi medyo maingay na siya. Kailangan sigurong iparepack yung mga bearing. Papalagyan ng grasa. So yun yung papagawa natin ngayon dito sa shop ni Sherwin. Bilang boss. So babiyahe pala kami bukas ni Mrs. papunta sa Alaminos. Kaya kailangan natin ipagawa. Ayun na, nahuli mo? Ito na ako. Lapit po dito. Sinamaya. Huli ng ibon, no? Ha? Makukulong ka dyan. Ang ibon yan. Maya. Ah. Yung gawin mo dyan. Kulong. Kulong. Kulong ang kulong kapag lumakang. Tanga ka pa, no? Sinubuan mo. Dumalang siya pinala. Nakabang kulong. Dumala. Yung nakabang kulong na naman. Alright. So may napansin pala tayo dito. Kailangan na rin palang palitan ito. Saan na yun, man? Ay, ito. Yung mga idol, oh. Wow. Labas na yung fly. Oh. My goodness. Oh. Labas na yung fly. Kailangan ng palitan. Milod natin ito milong. Manipis na talaga, oh. Paga. Hindi na lang wifi. Namamanod daw. Meron na anak? Meron na? Oh no. Sakto makarangtamon mamaya.
Ha? Sabado? Ay, Biyernes. Ay, Sabado pala yun. Mahaba ng mga idol, oh. Oh. Bukas pa yun. Oo nga. Woo, Friday the 13 nga naman talaga. Friday the 13. Pag kinabutan ka naman talaga ng kamalasan, oh. Pati gulong pwede nang papalitan. Pero tagal na rin ito, ah. Ilang inaabot na ito? 1 year and 2 months. Tapos panay biyahe pa. Panayalamin na siya ta. Panay Alaminos, oh. Long drive talaga. Wala tayong makagawa. Siyempre ginagamit eh. Kailangan ng maintenance. Kala ko karburador lang. Bakit di mo sinabi? Pero mag-focus na muna tayo dito sa karburador. Para makita natin what happening after 1 year and 2 months na naabutan pa ng Friday the 13. Friday the 13. Oy! May lumulutang pa. Oh. Daming dumi. May lumulutang pa. May lumulutang pa. Kailangan ng linis talaga. O, bibili muna tayo ng kulong mga idol para dito. Para mapalitan na rin to. Kasi talaga labas na yung fly, oh. Ibabiyahe pa kami ng Alaminos bukas, kaya papalitan na lang. So update tayo mamaya mga idol, no? Bibili muna tayo ng gulong. Alright mga idol, no? So, nandito pala tayo sa bahay. At papunta tayo ng bayan, bibili tayo ng gulong. Kasi ang size ng gulong kasi noon 90 by 90 by 18. So malaki-laking gastos to. Plus yung sa carburetor mga idol. Pero titignan natin kung mayroon tayong mabili dyan sa bayan. So iniwan ko pala sila Sherwin doon. Kaya bibili tayo ng gulong mga idol para doon kay Raptor. Hindi kasi pwedeng ibiyahe na ganun, lumalabas na kasi yung fly. Kasi kung magpapalit kasi tayo ng gulong, masasayang din naman kasi yung interior. So original pa naman yung interior nun. Kaya same na size din yung bibilhin natin para makaminos tayo sa gastos. Alright. So pupunta muna tayo ng bayan mga idol, na. Alright, shout out, shout out. Sana makahabol pa tayo. Pero try na muna natin magtanong dito, sakaling mayroon sila. Alright mga idol, no? So wala tayong nahanap na gulong doon sa may motoshop na yan. So try natin talaga sa bayan. At sana hindi pa sarado yung shop doon.
ng ulan. Ulan, ulan, ulan. Oh no, mahirap. Mahirap mag-overtake kasi lubak-lubak. Hoy! Hoy! Si Balong pala yun ah. Alright mga idol, no? So nandito na pala tayo sa bayan. Pupuntahan natin yung isang motor shop dito na may mga panindang gulong. Ayun, bukas pa. Nakabukas pa naman. Buti na lang nahabol natin. Alright, so try natin dito sakaling mayroon silang benta. Alright. Alright mga idol, no? So wala tayong nahanap dun. So maghahanap tayo sa mga ibang motor shop. Hirap palang hanapin yung gulong na yun, yung 90 by 90 by 18. Ang hirap palang hanapin yan eh. Pero sana ay mahanap tayo mga idol, no? Para makapagbiyahe tayo bukas sa Alaminos. Alright. Hanapin 90 by 90 by 18. So last chance pala natin yung dito sa may tawag dito sa may tabi ng Astros. Uy! Dapat pala kay Idol Norberto Camba. Alright, shoutout pala kayo ko, no? Sa mga tropa natin. So magtatanong tayo dito sakaling mayroon. Alright, try natin dito mga idol, na sana ay mayroon. Alright mga idol, no? So wala tayong nahanap na gulong. Patay. Ang hirap hanapin yung gulong na yun mga idol. Wala, no choice tayo kundi yung nandun kay Sherwin mga idol, no? Yung sinasabi niya kaninang yun na lang yung papakabit natin. No choice talaga tayo eh. Alright. No choice tayo. Para makabiyahe tayo bukas mga idol, kailangan nating makabili ng gulong. Oh, ganda na ha. Wow, ganda ng sweater.
Multik na yan ah. Ang kaya na iwan. Alright mga idol, no. So sa kasamaang palad wala tayong nabili na gulong. Pero ang sabi naman kasi ni Mrs. I-orderan na lang daw sa kasa, doon sa Guanson. So iaantay talaga natin. Ganun talaga mangyayari dyan. Kaya bukas siguro babiyahe tayo papunta sa Bulinaw. Bukas na bukas din, para makapag-order tayo ng gulong. Kasi ang sabi naman kasi pag mayroon daw sa amin nila, mabilis lang. So, ito na rin pala yung binaklas na ni Sherwin pala yung gulong mga idol, no. So kinalawang na pala yung bearing. Kaya siguro maingay kahit na lagyan natin ng langis yung kadena, maingay pa rin gawa ka nung kinalawang na tong bearing. Alright. Pero sulit naman na yung isang taon saka 2 buwan na nagamit. Lagi pa sa Bulinaw, Alaminos. Pwede na rin naman. Hindi na rin lugi. Hindi naman nga. So okay na rin yung carburetor mga idol, no. Friday na 13 ngayon. Kanina pa nagpapandar. Ang unang nasira yung dulo, tapos naputol yung hawakan. Putol. Hays buhays. Alright mga idol, no? So yun lang yung vlog natin ngayong araw. At ikakabit na rin mamaya ni Sherwin yung gulong. So yun lang siguro. So wala tayong magagawa kasi kailangan natin palitan yung gulong sa likod. So bukas, yun, tamang-tama makakapagbiyahe tayo sa Bulinaw. Pupunta tayo sa Guanson para makapag-order tayo ng anong tawag doon, yung gulong. Paulit-ulit na lang ako na. Alright mga idol, no? So dito na matatapos tong vlog natin. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na vlog natin mga idol. Alright, ride safe, king.